soup ngayon, guys. Tomato, carrots, matso, tomato, sweet corn. Yan. Long soup po siya dito sa Chinese. Yan, pork. Then, nagpakulo na ako ng tubig. Sabay-sabay ko lang silang ilalagay. Yan lang, guys. Ganun lang kadali ang soup nila. 2 hours long soup. Tapos, after dyan, init-init lang siya hanggang gabi. Yan. 8 hours ang soup nila dito. Yan lang, guys. Ganun lang kadali. 2 hours.